เก่งมาก มันสูงจังอ่ะ Hey guys! Hello everyone! Good morning! It's Tuesday morning here and today's video, mag-garden po kami ng aking mga anak. We are going to plant some vegetables and flowering plants. Ayan, we have to grow our own veggies dahil malayo po yung market dito at para hindi na kami labas ng labas para bumili every time we need them. So I'm waiting for these two girls. Natapusin yung kanilang breakfast. They have bread and Ovaltine. Ayan, ganyan lang yung breakfast namin. And we are going to do a contest kung sino daw yung maunang tutubo or mamulaklak yung itatanim nilang flowering plants ay mananalo. Ayan. So are you ready, girls? Yes. Are you ready? Yes. This is our first time to do a gardening together. Ayan. So finish your food now so we can go outside. Ayan guys, so here's our garden. Meron kaming mga kangkong dito na tumubo and I'm waiting for my toyo. Ayan, yung soy sauce na in-order ko at gagawin ko silang adobo. Ayan. So here is our vegetables. Kahapon, bumili kami ng mga gulay. Ayan, meron kaming eggplant, baykapaw, meron kaming rosemary, some chilies, meron din kaming calamansi which is very rare dito sa Thailand, wala silang calamansi. We have kafir at manaw, yan yung calamansi ng Thailand. Bumili din kami ng mga soil at dito namin sila itatanim guys sa boxes na to. Mga ice box ng mga bangus na binili ko, na binibenta ko, ayan. Diyan namin sila itatanim. Meron pa ako dito sa back. Here. Ayan, tataniman namin lahat to ng gulay. Ayan. So, nagbibenta kasi ako guys ng mga bangus dito sa Thailand, sa mga kababayan natin dito. And I don't know what I'm gonna do for these boxes, kaya naisip ko tamnan na lang namin ng mga gulay. Ayan, which is a good idea. Are you ready? Come on, you help mommy to bring those soil. Go beauty, good job. Okay.เก่งทั้งเลยค่ะเอา2 ถุงได้ไหมลูก เก่งอ่ะ wow, it's okay, you can wash later. Meron din kami dito guys, hindi ko alam kung ano to. Sabi ng asawa ko pakshi daw or yung nilalagay sa pangsit, ano nga yun, nakalimutan ko na. Comment down below please. Kung nagtatanim sila dito, eto muna yung nilalagay. Yung tinadtad na natuyong balat ng niyog. Ayan, lalagay muna namin sa ilalim bago namin ilagay yung soil. Ayan. So yung soil na gamit nila dito hindi
masyadong healthy. Kaya ang ginawa ko, nag-ipon ako ng mga eggshells and mga pinagbalatan ng mga prutas at gulay. At yun yung ihahalo ko sa lupa na gagamitin natin para healthy yung ating mga gulay na itatanim.ค่อยๆเทหมดเลยเก่งน้องเรน It's your turn ทำไงทำแรงๆสิลูก ไม่มีแรงแล้วมะ Beauty เอา vegetable ได้เลย จะปลูกอะไรก่อนจะปลูกแอกแพลนก่อนใช่ไหมมาเอาถุงออกก่อนสิลูก You need to remove the plastic first นี่ไง How many eggplants are there Oh you got 3 eggplants นี่ไงบีบข้างล่างเนี่ยถึงออกเนี่ยบีบตรงนี้เลยยกข้างบนเลยลูกพอหน่อยนะเดี๋ยว eggplant จะมาเลยลูกตำรูแบบนี้สำหรับ eggplant make some hole for the eggplant ได้ออกมาแล้ว ใกล้แล้วเหรอระวังรุดนะอายานจับได้เลยลูกแบบนี้เลยเหรอดึงออกเอาถุงดึงออกวางนี่เอาถุงดึงออกเลยว้าเก่งจังเลยยาน maybe we need to add some soil เอา eggplant อีกอันหนึ่งจะได้ add soil ทีเดียวลูก eggplant อยู่ไหนนั่นน่ะมีอีกอันต้นหนึ่งwe got a healthy eggplant here เก่งมากมันสูงจังอ่ะ โอเคและ add some soil add more soil โอ้ยได้ไหมใส่หมดเลย เดี๋ยวน้องเล่นเอาออกก่อนได้ไหมนั่นแหละใช้สองมือสีน้องแรงใช้รอบๆเก่งมากโอเคยังต้องใส่อีกไหมขอลองขุดดินก่อน Be careful ทำได้ไหมยากใส่หมดเลยลูกตกเทเลยค่ะvery good โอเคพี่บิวตี้ปลูกพริกได้เลยลูกโอเคน้องเรนตัดสินะแกะง่าออกง่ายอ่ะโอเคอีกอันนึงอีกต้นนึงอยู่ไหนใส่ด้วยพวกปลาสนุกไหมคะสนุกสนุกทำไมอันนี้มาเป็นก้อนไม่เลยเอาไว้ทิ้งโอเคไม่เป็นไรอ๋อนี่มีหลายต้นนี่นะหรือว่าไงมันมีหลายต้นเลยเดี๋ยวล้างมือก่อนเดี๋ยวจะเอามือมา
ช่วยน้องหน่อยลูกออกไม่ได้อะโอ๊ยกระจายหมดละ นี่แบบนี้ค่อยๆ โอเค เดี๋ยวแม่จะไปเอาถุงนึง Time to water our plants, our vegetables. เบาๆสิคะเบาๆกดเบาๆลูก ก็หนูจะไม่เป็นไร เดี๋ยวต้นมันจะตาย เดี๋ยว So yan guys, walo lang po yung naitanim namin dahil kulang yung nabili naming soil. Ayan. Itutuloy namin bukas ang pagtatanim. At yung mga kalamansi at kafir, hindi na namin naitanim. I think ilalagay ko na lang siya sa lupa para lumaki. Pero isipin ko pa kung saang location, magandang location itanim. Ayan. Iniwan na ako ng dalawa dahil mainit na. Sitting pretty na sila dito. Hindi pa tapos yung gardening. So yan guys, dito na po muna nagtatapos ang aming gardening vlog. Ayan, update na lang namin ulit sa mga susunod naming video. Yung pagtatanim ng mga flowering plants. At update din namin kung nabuhay ba yung mga tinanim namin. Ayan, so thank you guys for watching. I hope you already subscribe for more videos sa aming mga activities dito and cooking vlog ng inyong kumare. Ayan, see you again soon. Bye!